Magandang araw po sa aking mga ka-organikong ka-garden. Masarap sa maulan at malamig na panahon ng mainit na sabaw. Kaya ang ulam natin for today ay sinigang na isda with labanos at talbos ng kamote. Kaya samahan niyo po ako sa aking garden at mag-ani po tayo. Ang unang sangkap na ilalagay ko sa aking sinigang na isda ay ang labanos. Ang labanos, tulad ng carrot, ay isang gulay na bungang ugat. Ito ay pahaba, kulay puti at may matapang na amoy. Isang uri ng maliliit na halamang gulay na may matigas at malutong na ugat. Ano ang mga sustansya at chemical na maaaring makuha sa labanos? Ang iba't ibang bahagi ng halamang labanos ay maaaring makuhanan ng maraming uri ng chemical at sustansya na maraming benepisyo sa kalusugan. Ang pangalawang sangkap na ilalagay ko sa aking sinigang na isda ay ang talbos ng kamote. Hindi nalingid sa ating kaalaman ang magandang epekto sa ating katawan ng pagkain natin ng talbos ng kamote. Ang halamang ito ang ilan sa mga masustansyang gulay na hindi na nangangailangan pa ng mabusisi at matinding pag-aalaga upang tumubo ng maayos. Ang talbos ng kamote ay mayaman sa vitamin C at vitamin B. Ang pangatlong sangkap na ilalagay ko sa aking sinigang na isda ay ang spring onion. Yes po mga ka-organikong ka-garden, ang spring onion po ay isa sa mga pampalasa na nagpapasarap sa ating pagkain. Nagiging mas masarap, mas mabango at mas masustansya ang ating lutong ulam o putahe kapag nakasahog ito. At ang last na ating aanihin ay ang kalamansi. Gawing asim kilig sa sarap ang sinigang with kalamansi.